cornstarch pag ginamit ng pang-prito kasi sa harina. Pag yun ang ginawa mong butter coat, pang-coating sa mga pang-prito. Sarap. Kita mo yun, oh. Promise, hindi mo talaga malalaman na hindi mo malalasahan yung talong, pero kung titignan mo, kung alam mo talaga yung itsura ng talong, kung kabisado mo yung itsura ng talong, malalaman mo yung talong to kasi yung gilid niya may balat pa. Pero sa lasa, parang hindi ka kumakain ng talong. Sarap. Alam niyo ba kayo nakatabi na rito? Siguro mga dalawang oras na to pero ang lutong pa rin. Narinig yun. Ang ingay ko kumain, diba? Pero tayo magagawa, nagdalaga ako.